Jay ay may pentel pen na hawak sa kamay. Ganda talaga, oh girl, nakalasingan habang minamarami para lalong tumaba. Di ko mapigilan dahil sa iyong ganda talaga, yo girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda talaga, yo girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda talaga. Dalhin mo ako sa paraiso, sa kaharian ng iyong ganda. Iduyan mo ako hanggang sa mahilo, hanggang malasing sa sobrang saya. O parang lumilipad ang aking diwa, kahit saan-saan na lang napapadpad. At tumilig ang mata sa kaligayahan, dahil sa ganda mong nasa aking pala. Ibabalot kita ng aking yakap, iyong sinindihan pag-ibig kong lumiliyab. Sabay lakbay sa alapaap, kasama ang ganda mong nag-aalap. Yama! Yo girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda talaga, yo girl. Yama! Sino? May yaman. Yung ganda, bastardo. Number 6 sa ating countdown. From number 5, 7 weeks lang sa ating bilangan. Talo na sa top 10 siya. Same with our number 7 song. Number 8 last week from The Vey Langit featuring Michelle D. Ijay. Sa ating the I-20 countdown. May popcorn. Kailangan mag-break. Pero bago yan, mga bestie. At ilang songs na lang. At keep on voting pa rin para sa ating mga mainit na ngayong linggo. And once again, sa lahat ng mga gustong, o yung mga nagsusulat, mga kanta nagko-compost, or yung mga nagsusulat ng mga tula, pwede kayong sumali para sa ating Lyricista Jam, an open mic night for songwriters and poets on October 21, 7 p.m. at the Lata Bacalera Lifestyle Center. Registration is free. For more details, visit www.facebook.com/Lyricista or Lyricista Jam, or contact G. Diaros at 0996-882-244 or Audrey Adora at 0927-635-2683. Simulan mo na mag-compost ng mga tula. Yun yung mga napapanood din natin na ano ba yun? Yung parang nagtutula. Spoken words. This event is supported by 99.5 iFM, ang best friend mo. Supay at ilang TikToks na lang malalaman natin ang ating number 1 song. Keep on voting, kung makuha mo yung ating number 1 song this week, pwede ka manalo ng IFM t-shirt. So we have 5 songs to go sa ating the I-20 countdown. Ang ating oras 10:32. Bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. 1, 2, 3 sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-aasma sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Welcome to my world.
Transworld Tire Center. We bring you the biggest and the newest Bridgestone service center in the north. Newest tools and equipment, newest facilities. Transworld Tire Center, giving you the ability and freedom to run errands and take care of tires. We carry and sell a variety of brand name tires and wheels. We bring you very competitive and affordable prices. So for all of your tire needs, visit Transworld Tire Center now. Transworld Tire Center is now open to serve you the best. Transworld Tire Center. Now in Batak City. Transworld Tire Center along National Highway, Barangay 7, Kaunayan, Batak City. Magtanong nga tayo kung ano ang #1 choice bookstore in the North. Katrina, preschooler. May pinakamagandang notebooks, colors, pencils, and bags. Sa N Corpus lang yon mabibili. Mrs. Divina, grade school principal. Siyempre, pinakamura and affordable at kompleto pa sa N Corpus Enterprises. Samantha, high school student. Lahat kami ng classmates ko ay doon parati sa kompleto at pinakamura at pinaka-accessible sa lahat. N Corpus lang. Wala nang iba. Kita nyo na? Wala nang ibang choice. N Corpus Enterprises lang. The most affordable, the most accessible dahil madaling puntahan with its 6 branches at NCC, Northwestern, Divine, Bonifacio Street, Laoag, Batak Marcos Highway. Kaya tara, let's kabsat to everybody's choice. The best bookstore in the North. N Corpus Enterprises. Gutom na ako! Saan pa ba? Macy's Diner! Macy's Diner? Oo, sa Macy's Diner. Breakfast, lunch, snack at dinner. From classic American steak and burgers to Ilocano all-time favorites. They also serve merienda like siopaw, siomai, lomi, arroz caldo at iba pa. Recommended din ang combo meals at singles na swak sa budget. Pag may okasyon. May catering services at free use of function room. Okay yan. Tawag na ako sa 770-3551 para magpa-reserve. 770-3551? Tara, punta na lang tayo ngayon sa Hotel Tiffany Building, Bacara Road, General Segundo Avenue, Laoag City. Nagugutom na kasi ako. Okay, basta treat mo. Sige ba? Mura na, masarap pa sa Macy's Diner dahil laging bagong luto. It's time to eat at Macy's Diner. Nakagalikot mo kaibigan, makakarating ka sa The iFM I-20 Countdown. I-20 Countdown. number 5. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo.
Torre, her own version ng Turete, original done by Moonstar 88. At what number now? Kalimutan ko tuloy. Number 5 sa ating the I-20 countdown. Konnichiwa! Konnichiwa. Oh, Ishio! Sa tapat ng bahay mo. Ano, saan? I was down, my dreams were wearing thin. At number 5 kanina, Turete. And playing sa ating background ngayon at number 4 from KC Tandingan, same spot pa rin. Last week at number 4, 9 weeks sa ating countdown. Pero iwan muna natin siya at move on tayo with Jake Cyrus, Hiling. At number 3, mga bestie. Former number 2 song. Isang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin.
That's Quiz Jake Cyrus. Hiling sa ating The I-20 Countdown. 2 songs to go. Ano nga ba yun, Kuya Ate, mga bestie? Ha? Kung ano nga bang number 1 song natin? Is it Inigo Pascual's Dahil Sa'yo or yung kay Rocksteady? Yun na lang naglalaban ngayon. So keep on voting. At pwede ka manalo ng ating IFM t-shirt. Mamaya i-announce natin yung kung sino yung maswerte mananalo ng t-shirt. Yan, maraming salamat sa lahat mga nakikinig pa rin, mga best friends, ano? At ano nga ba yung mga announcement pa natin? Yan, live kami sa YouTube live, pero live kami tapos sa YouTube live sa YouTube, pero tingnan muna natin dahil lakasan po na natin ang ating internet connection. At mas marami pa sa ating pagbabalik. 2 na nga lang pero marami pa rin yon, ha? Keep on voting, habol-habol lang mga best friends, at palakasin ang ating mga kanta sa ating The I-20 Countdown na ating oras, 10:47 na. Oras ay hatid sa inyo ng Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. I-20 Countdown. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang galing ng number 1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya, sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng number 1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Laging hinahanap-hanap ang cake mula sa Cookie House. As the years go by, hindi pa rin nagbabago ang espesyal na lasa nito na perfect talaga para sa birthdays, weddings, graduations at kahit anumang okasyon. Andun pa rin ang paborito mong baked pastries, cake rolls, pasalubong goodies like yema and pastillas at marami pang iba. Cookie House pa rin ang the best. Sa katunayan, magsa-celebrate na sila ng 25 years in business. Yan ang Cookie House. Kaya punta na sa Cookie House Main at General Segundo Avenue near Max's Restaurant. Cookie House Laoag Goodyear Servitec Branch at Cookie House Bridgestone Batak Branch. For inquiries and reservations, please call 772-0871 or 770-3026.
Nakaan nga presyo tiin kayo kasapulan, jay Wide West Commercial tiin kayo papanan. Wide West Commercial. Ipaay namin ti presyong kaibigan, iti grocerisyo, kenda dumapay. Wide West Commercial. Masarakan iti Barangay 16, Villanueva Street, Laoag City. Loud laing iti tiyandaan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Number 2. Ay, sa mga umaasa tapos siniwan. Here we go, Rocksteady. UTI at number 2. So obviously ang ating number 1 song from Inigo Pascual. Abang lang kung sino nga ba yung ating magiging winner ng IFM t-shirt. Maraming salamat ha. And do the recap mamaya. Here we go, Rocksteady. Nagtatanong, bakit ganon? Ba't di maramdaman ang dating init ng pag-ibig mo? Nagtatanong, sana ngayon ay tagal na lumiban, puso ay nasanay ng maghintay. Kung ayaw mo na, sana man lamang ay sinabi mo. Nang di na naghintay ng kay tagal ang puso kong ito. Umasa tapos iniwan, lumisan di nagpaalam. Umasa tapos iniwan, nagmahal, nasaktan, naghintay. Umasa tas iiwan mo lang. Umaasa, babalik ka. Kahit tila malabo, puso ay nasanay ng mag-isa. Umaasa, lalaban ka. Kahit hanggang sa dulo'y puso'y di pa sumusuko sinta. Kung ayaw mo na, sana man lamang ay sinabi mo. Nang di naghintay ng kay tagal ang puso kong ito. Umasa tapos iniwan, lumisan di nagpaalam. Umasa tapos iniwan, nagmahal, nasaktan, naghintay. Umasa tas iiwan mo lang.
tapos iniwan. Lumisan, di nagpaalam. Umasa, tapos iniwan. Nagmahal, nasaktan, naghintay. Umasa, tapos iniwan. Lumisan, di nagpaalam. Umasa, tapos iniwan. Nagmahal, nasaktan, naghintay. Nagmahal, nasaktan, naghintay. Nagmahal, nasaktan, naghintay. Rock steady, rock on! Umasa tapos iniwan, UTI, former number 3 song now at number 2. So obviously alam na this kung ano ang ating number 1 song this week. Pero let's, ano daw? Let's do! Yan, gutom na mi. Let's do the recap, mga best friend. Number 20, Sorry Not Sorry, Demi Lovato. Number 19, Kissing Strangers. Number 18, The Cure from Lady Gaga. Number 17, Ano Nga Ba Tayo? Jonah. Number 16, new entry sa ating countdown, Sang Linggong Pag-ibig from Casey Tandingan. Number 15, Too Good at Goodbye, Sam Smith. Number 14, Tanging Ikaw, Tony Labrusca. Number 13, I Just Fall in Love Again from Sarah G. Number 12, new entry, Baby Shark from Pink Fong. 11, Look What You Made Me Do, Taylor Swift. Number 10, Naghihintay from Ictus. Number 9, The Chill Pills, malapit pa rin. Number 8, Despacito. Number 7, Joy, The Langit featuring Michelle D. Number 6, Iyong Ganda, Bastardo. Number 5, Moira de la Torrete. Number 4, Two Less Lonely People in the World, another song from Casey Tandingan. At number 3 naman, mga best friend, ha? Mamaya ka. Number 3, Healing from Jake Cyrus. And number 2, hindi pa narinig kanina, from Rocksteady, UTI Umasa, Tapos Iniwan. So, congratulations nga pala yung ating winner ng IFM t-shirt. Kunin mo na lang dito by Monday, no? 9 o'clock. Si Kaka Pascual mo rin pala, no? Si Marjorie Pascual ng Barangay 32C La Paz. Yan, at dahil sa iyo ang ating number 1 song this week, fourth week sa ating The I-20 Countdown, Inigo Pascual, Dahil sa iyo. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig lang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin
sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang sanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag ng buhay kong ito'y nadati-ratidigan ko na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas sa choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit na sasapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Gutom na ako! Saan pa ba? Macy's Diner! Macy's Diner? Oo, sa Macy's Diner. Breakfast, lunch, snack at dinner. From classic American steak and burgers to Ilocano all-time favorites. They also serve merienda like siopaw, siomai, lomi, arroz caldo at iba pa. Recommended din ang combo meals at singles na swak sa budget. Pag may okasyon. May catering services at free use of function room. Okay yan. Tawag na ako sa 770-3551 para magpa-reserve. 770-3551? Tara! Punta na lang tayo ngayon sa Hotel Tiffany Building, Bacara Road, General Segundo Avenue, Laoag City. Nagugutom na kasi ako. Okay, basta treat mo. Sige ba? Mura na, masarap pa sa Macy's Diner dahil laging bagong luto. It's time to eat at Macy's Diner. Welcome to my world. Transworld Tire Center. We bring you the biggest and the newest Bridgestone service center in the north. Newest tools and equipment, newest facilities. Transworld Tire Center, giving you the ability and freedom to run errands and take care of tires. We carry and sell a variety of brand name tires and wheels. We bring you very competitive and affordable prices. So for all of your tire needs, visit Transworld Tire Center now. Transworld Tire Center is now open to serve you the best. Transworld Tire Center. Now in Batak City. Transworld Tire Center along National Highway, Barangay 7, Kaunayan, Batak City. Now, Hotel Tiffany of Laoag has better things to offer for the weary traveler. A brownout-free environment for your constant comfort. A cable TV in every room for your entertainment. All rooms are equipped with hot or cold shower to refresh you anytime. Air conditioning is a standard feature for every room. A secured and spacious parking space is available at the rear for your peace of mind. Hotel Tiffany of Laoag. Easy on your budget, great for your comfort. Located at the heart of Laoag City, just a scroll away from the business and shopping districts. For inquiries and reservations, call 770-3550. Hotel Tiffany of Laoag. IFM! Nutingalidad, kinikinampitas si magsasaritaan, agturungen, ijay, Ideal Bazaar. Namin, ket aglako da, itinaduma-duma nga tagilako. Akasi ti gitara, ukulele, ken bandoria, lyre, bass drum, snare drums, triple drum, adapay sewing machine, trophies, ken award medals, calculator, CD, VCD, DVD players, TV, ken electric fan, anlaing nga data, adana pa iti transistor radio, cassette recorders, ken wall clocks, ken relos para babae kan lalaki. Ti Ideal Bazaar. At picture dai ti Rush ID. 1x1 ken 2x2 picture. Passport, visa. Maarami na ba ita picture mo nga black and white iti color. Uray awan negative na. Tandaan nga picture mo ket mapagbalinda baro. Kastapay nga gawat dai iti picture nga may frame. Iti naduma-duma nga sizes. Anya pa'y nga rod ni Rorian yo. Agturungen ijay Ideal Bazaar. Rizal Street, Laoag City.
Isuzu BM Domingo Motor Sales Incorporated is inviting the public to its 2017 fifth quarter caravan for Isuzu vehicles. Isuzu Genuine Parts and Preventive Maintenance Services on October 16 to 21, 2017 at Casiano Petron Gas Station along National Highway, Barangay 16, San Nicolas, Ilocos Norte. Have your Isuzu vehicle taken care of by their professional service technicians. Interested buyers as well as service appointments welcome. For brand new units inquiry, call or text Mr. Marcelino Bogs Andres at 0927-912-0089 or 0999-727-6637. For parts and service appointments, call or text Mr. Samson Molina at 0926-826-9202 or through the landline at 078-844-2920 or 078-652-2030. Isuzu Parts and Service Caravan is brought to you by BM Domingo Motor Sales Incorporated. Design mo? Print mo. Pwede yan sa T-Shirt Factory Laoag. Meron silang iba't ibang klase ng t-shirt printing at personalized print ng mugs, tumblers, keychains, puzzles, sport jug, bag tag, bottom pins, stickers, card decals, at personalized acrylic products gaya ng trophies, plaques, nameplates, table name signs, at iba pa. I-personalize mo na din ang inyong invitations, souvenirs at giveaways at para mas masaya ang okasyon, renta ka na ng kanilang photo booth. Be unique. Create your own style. Saan ka pa? Dito ka na sa T-Shirt Factory. Barangay 11, General Segundo Avenue, Bacara Road, Laoag City. Harap ng Laoag Bangi Terminal. Call 300-0995 or 0942-560-2672. Like them on Facebook. T-Shirt Factory Laoag. Now accepting embroidery printing. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidab na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ito ang 99.5 iFM. Ang music station ng RMN sa Laoag City. 99.5 iFM. Ang best friend mo! Ang best friend mo! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. 99.5 iFM. Ang best friend mo! Oh no, see you walking around like it's a funeral. Not so serious, girl, why those feet cold? We just getting started, don't you tiptoe, tiptoe. Waste time with a masterpiece, waste time with a masterpiece. You should be wrong with me, you should be wrong with me. You're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you're moving so carefully, let's start living dangerously. Ay, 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 ay.
masterpiece. You should be wrong with me, you should be wrong with me. You're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you're moving so carefully, let's start living dangerously. Delicious. Talk to me. That's right. I'm ready. Chocolate in my life. Confetti, I'm ready. I need it every night. Red velvet, vanilla, chocolate in my life. Keep on hoping, cake by the ocean. IFM ay aking best friend. Ang kantang ito ay atid sa inyo ng Unique Toothpaste. Dos caliente, dos caliente, dos caliente. 1, 2, 3, 4. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, paquilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, paquilaya tu baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, paquilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, paquilaya tu baila suave. Ansina yo quiere, mi favorito, tamo bigatel, todo cuerpo, ansina bailando na entere mundo. Bien baligat, mira, bien redondo. Tiene yutay, está bien grande, más que donde, otro clase, liga el de noche, anda kita aquí, anda kita ya, anda kita allí. Mueve, mueve el cadera, mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips, move your hips, move your hips. Manda ya mira, paquilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, paquilaya tu baila suave. Mueve, mueve el cadera, mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips, move your hips, move your hips. Manda ya mira, paquilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, paquilaya tu baila suave. Mira yo, paquilaya taase, magamo vida pero yo sabe. Mujer, insiya conmigo, no sabe yo ansina, cosas se bailando. Un rato lang ba yo sabe? Pakilaya bakit se tamo be? Ansina lang gale, sige pa, uno pa, asita bien vale. Ese de derecha junto, ansina yo quiere bien sabroso. Mueve, mueve el cadera, mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips, move your hips, move your hips. Manda ya mira, paquilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, paquilaya tu baila suave. Mueve, mueve el cadera, mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Mueve, mueve el cadera, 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 cadera. Espera, quiero yo mirar el bailada. Si paquibondo tamo ve el cadera. Que quiero yo saber, quiero yo aprender. Quiero yo bailar más que manada gente. Pesado o liviano, chutay alto. No hay yo comer, basta blando cuerpo. Ven aquí conmigo, enseña un rato. Mueve el cadera, más chiquito poco. Mueve, mueve
baila suave. Mueve el cadera. Mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Ang kantang ito ay nihatid sa inyo ng Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your price. Kaya approved ng Philippine Dental Association. iFM ay aking best friend. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Baths, galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. ID pictures like passport, visa, 1x1, 2x2, at 3 poses studio portraits sa murang halaga lang. Pictures na black and white pwedeng gawing colored at mga lumang pictures kaya nilang gawing bago kahit walang negative. At heto pa sweetheart, mga pictures na kuha sa cellphone at digital camera kaya na nilang i-print. Kung ganoon, sweetheart, papaprintin ako sa Studio Technique. Pero di lang yan sweetheart, nagbebenta rin sila ng camera, videotapes, and cassette tapes, films, batteries, and picture frames. Tumatanggap din sila ng plastic ID lamination. Tandaan mo sweetheart, digital printing na ang Studio Technique ngayon. The Studio Technique, General Segundo Avenue, tabi ng St. Peregrine Pharmacy, Laoag City. Take a great pause and avail their barkada and pang-estudyante package at reasonable price. Gusto mo na makakatipid, makakamura at makakasulit sa pangarap na sasakyan? Sa Mitsubishi Ilocos na ang punta mo. Nasa may Barangay 50 Butong Airport Road lang siya. Di lang yun, official 5-star repair shop pa sila na kayang gawin lahat ng mga brands sa sasakyan because of their high-tech and Class A facilities. At eto pa, bukod sa Class A facilities, their mechanics are trained by different brands here and abroad. Lahat ng yan sa affordable na presyo. Ayun o, kung matipid, mura at sulit din lang sa Mitsubishi Ilocos na lang. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sa hindi naasahan, pagtatagpo ng mga mundo, may minsan lang na nagtugtong, damang-dama na ang hukom nito. Di pa ba sapat ang sakit at lahat na hindi ko ipararanas sa'yo? Ibinubunyag ka ng iyong matang, sumisigaw ng pagsinta. Ba't di papatulan ang pagsuyong nakulang? Tayong umaasang hilag at kanluran, ikaw ang hantungan at bilang kanlungan mo, ako ang sasagip sa'yo. Saan nga ba patungo? Kayapak at nahihiwagaan, ang bagyo ng tadhana ay dinadala ko sa init ng bisig mo. Pati pa sabihin ang hindi mo maamin, ipauubaya na lang ba to sa hangin? Huwag mong ikatakot ang bulong ng damdamin mo. Naririto ako't nakikinig sa'yo, pati
Nagpapatulan ang pagsuyong na kulang. Tayong umaasa, hilag at kanluran. Ikaw ang hantungan at bilang kanlungan mo, ako ang sasagip sa'yo. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Call me baby if you need a friend. I just wanna give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you, so take a chance. No matter where you go, no, you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Come along with me and don't be scared. I just wanna set you free. Come on, come on, come on. You and me can make it anywhere. For now, we can stay here for a while. 'Cause you know, I just wanna see you smile. No matter where you go, you know you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. And when you're weak, I'll be strong. I'm gonna keep holding on. Now don't you worry, it won't be long, darling. When you feel like hope is gone, just run into my arms. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. I'm only one call away. Diary ni Tetay. Ang best friend mong kasambahay. Dear best friend, ganito pala ang feeling pag nahigugma, no? Bahala walag shampoo og sabon, basta may panglod. Ay, sus, lahi rajod. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. May tanong kami sa mga misis. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito?
Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pare, gutom na ako. Saan mo gusto kumain? Di sa dati, sa Jerry's Diner. Masarap at affordable ang handa nila. Sulit ang everyday buffet nilang Eat All You Can. At ito ang bago. Yun ba yung kanilang kiddie combo for only 80 pesos? At regular combo naman na 85 hanggang 100 pesos? Ba't mo alam? Siyempre, araw-araw kayo kami nun. Sarap balik-balikan ang kanilang masasarap na pagkain. Yummy! Tara na! Jerry's Diner at Rosewell Hotel, Barangay 1 San Nicolas, Ilocos Norte. For parties, functions, and catering, call 781-2122 and look for Miss Juliet Rafael. Eat all-you-can buffet for only 200 pesos. Jerry's Diner is in need of driver. Age 30 below. Apply now. After 50 years of experience, we bring you Transworld Auto Supply. Get ready for the newest kid on the block. Transworld Auto Supply, providing the best quality, most competitive price, and the most satisfied service. Transworld Auto Supply served you good quality, fast parts, and very affordable prices. Most especially Bridgestone and Mobile Oil. Transworld Auto Supply. Commit to you quality service with a fair price, satisfaction guaranteed on all parts. Transworld Auto Supply. Barangay 7, Kaunayan, Batak City. Transworld Auto Supply. Our name, our promise. Sanay ka bang laging pag lumalabas ay nakaporma? Sawa ka na ba sa paulit-ulit na style? Hindi na ba kasya sa iyo ang lumang damit mo? O gusto mo nang bumili ng bago pero ayaw mo namang gumastos? Eto na ang sagot sa lahat ng mga katanungang yan. Marie and Neil Ukay-Ukay. Dito, siguradong pasok ang budget mo. Laging may bago at hinding-hindi ka mahuli sa style ng mga best mo. Pants, shorts, sapatos na pang babae at panlalaki, skirts, blouses, bags, at marami pang iba. Huwag mo lang itong pakinggan. Punta na sa Marie and Neil Ukay-Ukay. Matatagpuan sa Barangay 16 sa dating Savings Bank at meron pa silang bagong branch sa Bacara, malapit sa Cookie House. Larga na mga besi. Magtawag ka na din ng mga kaibigan o kapamilya mo dahil siguradong magkakaroon pa ng sobra ang budget mo. Tandaan, sa Marie and Neil Ukay-Ukay, pasok ang style. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Pucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na!